Morning. Second try. Morning again. Morning, morning. Medyo nawala yung ating connection kanina. Sa problema. Kaya another try. Parang ganyan. I'm hoping na magtuloy-tuloy na itong connection natin. Thank you sa pagtambay ko. PG lang. Mga isang oras man lang tayo dito. Sana huwag kasi mawawala para tuloy-tuloy. Hello Mark TV Vlog. Good morning po. Try lang po mag-ilis para sa ating WH. Habang naka-quarantine, welcome po sa aking LA sa Mark TV. Bigyan ko po kayo mamaya pagkatapos ng aking live. Pero bibigyan ko na kayo ng isang uunahan ko na kayo ng isa. Mamaya yung aking main channel bibigay ko sa iyo. Ito na po yung isa.
Uy, 565. Bigyan na kita ng dalawa. Mamaya yung main channel ko, bibigay ko rin sa iyo. May makita yan. Kita mo yan. Bigyan kita ng dalawa. Mamaya, pwede ka nang mangisda. Mamaya, kahit mga 15 minutes, pwede ka nang mangisda sa iba. Punta ka doon kay Curiously Eli, yung may live siya mamaya alas 10. Bibigyan kanila ron. Sigurado yun. Mararagdagan ka. Tambay ka lang doon, Curiously Eli. Tambay ka ron mamaya. Ito tingnan mo to. Curious. Yan. Puntahan mo mamaya alas 10 yan, bibigyan kanila. Sabihin mo lang ako nag-recommenda sa iyo doon. Nandiyan ka pa ba, Mark TV? May TikTok video completion. Ayan po, si Boss Elmer Durana, nandyan din sa Saudi. Ayan, kita mo. Piniplay ko, bibigyan kita ng dalawang ninja at saka mamaya main channel ko, didikit ko rin sa iyo. Nakatamsa ka na, boss? Kahit tamsak man lang. Batang Mindanao, hello po, morning po. Welcome po sa aking live stream. Salamat po sa pagdaan. Hindi, punta ka doon, Mark TV. Akong bahala. Pupunta rin ako doon mamaya mga alas 10. Mamaya 10 o'clock magkawa na ako. Exit na rin ako dito. Kasi sumusuporta din tayo doon. Salamat Batang Mindanao sa tamsak. Salamat po sa mga tamsak niyo. Salamat sa pagdaan. Ayan, nakaisa na ako. Bibigyan pa kita ng isa pa. Batang Mindanao, bigyan din kita ng... Ewan ko kung naibigay ko na sa iyo yung lahat ng ninja ko. Titingnan ko, bibigyan din kita ng dalawa. Alam ko kasi matagal na tayo nag-iikot-ikotan eh. Sandali lang. Smart TV, tikitan mo yung main channel ko at para mamaya dikitan mo yung main channel ko at mamaya babalikan kita ng main channel pagkatapos ng aking live. Salamat po sa mga tamsak at saka sa pagdaan. Curiously Lily at tutulungan ka namin doon, Smart TV. I-kan mo yun, i-add mo na siya. Dikitan mo na yung kanyang main channel. Ito pangalawa, Smart TV. Lang. Pangalawang ninja ko na to sa iyo. Doon nagpapagraduate kami ng mga pag naka 900 plus ka na, mga 920, pwede ka na pumunta doon kay Boss Willie. Tutulungan ka namin makagraduate. O kaya si Sheila Miko.
Isda ka lang muna tapos i-call mo na sila, i-add mo na sila si Curiously Ili. Tapos i-bill mo para matulungan ka namin. Ito na yung pangalawa. Oo, doon ka pupunta mamaya mga alas 10, mga alas 10 kasi ang schedule ng live niya, Mart TV. Doon ka pupunta mamaya. Magkita tayo doon. Ayan na, wala mo lang po niya na walang sulat, direkta na sa channel mo yan. Mark TV, thumbs up by Batang Mindanao. Pakibalikan na lang po yan. Legit yan si Batang Mindanao. Lagi kong nakakita yan sa mga hindi, nandito ako sa Pilipinas. Dati rin ako OFW, matagal na. Medyo mahirap din naman ang buhay OFW. Galing ako dyan sa Saudi noong 1993 hanggang 95, 2 taon. Sa Tabok ako. Tapos nag-Kuwait ako 2003 hanggang 2010. Sa ngayon, dito na lang sa Pilipinas, pares na naman. Manong Teknik, magandang umaga po. Salamat po sa pagdaan sa aking live stream. Good morning po at Manong Teknik. Shout out to all. Okay lang po, ito try natin para pandagdag sa ating WH. Medyo mag-happy tayo ngayon kasi mahirap. Medyo mababa ang bigay. Pag puro play lang. Mark TV Vlog. Nasa Hail ka? Ang project namin dyan sa Saudi sa Tabuk at saka sa Tabuk at saka sa Jeddah. Matagal na yun kasi kami yung gumawa ng Tabuk, yung airport sa Tabuk, ang pinaka-military base nila. Mechanical kasi kami roon Manong Teknik, tamsak na, sabi ni Batang Mindanao. Kahapon lang tayo nagkatikitan Manong Teknik kay Mami Hey. Wala kasi pag hindi po kasi ako gumagala din ako. Kailangan pa rin ng dagdagan yung ating banana. Pero mas kailangan kong mag-focus siguro sa WH. Kasi malayo pa, 1,300 pa lang. Kailangan ko pa ng 2,700. Sige, magmahalan muna po kayo dyan at magdikitan po. Batang Mindanao, puntahan po kita. Painit lang ako dito. Painit na ako ng konti. Maraming salamat po sa 4 million na nanatili sa aking tahanan at naway magmahalan po tayo ng estudyante. Mark TV, mamaya magkita tayo doon kay Curiously Elite TV mamaya, kay Curiously Elite. Doon tayo tatambay mamaya, mga alas 10. Kung gusto niyo pong Manong Teknik, gusto niyo pong pumunta kay Curiously Elite, punta po kayo, madadagdagan po yung banana niyo roon. Magkita-kita po tayo roon ng 10 a.m. ng umaga, 10 a.m. Philippine time. Sa
Si Patang Mindanao, punta po tayo kay Curiously Hilly. Kita-kita po tayo doon para madagdagan po yung inyong banana. Bigyan kita ba Patang Mindanao ng dalawa. Isang legit at saka isang ninja. Kayo din po, Batang Mindanao, dalawa rin ibibigay ko sa iyo. Wow, friends. Friends ko na pala kayo rito. Manong Technique. Bibigyan din kita ng dalawa. So, marami na pala. Kahapon nga pala, Manong Technique, binigyan kita ng bali 6 yung naibigay ko sa iyo. Dadagdagan ko ngayon ng dalawa. Titingnan ko, maghahanap tayo ng hindi pa dikit sa iyo. Ninja na lang. Kasi yung tatlo kong legit na idikit ko na sa iyo, ay puro ninja na lang may bibigay ko sa iyo ngayon. Manong Technique. Ano po trabaho niyo, Manong Technique? Nasa po pa kayo? Ayan. Magiging 383 ka na. Bibigay ko din sa iyo to, Batang Mindanao. Ayan, Manong Technique. Hello, good morning, Nicolai. Morning po. Salamat po sa pagdaan sa aking channel. Maraming salamat. Oh, it's Ate Sheila Mick. Nagtatago ako sa iyo, nahuli mo rin ako. Ayan, jakitan ko kayo. Nagtatago ko kay Ate Sheila eh. Kaya hindi ko pinapaalam na mag-iilos ako ngayon. Good morning, Ate Sheila. Good morning. Tatago ako sa iyo eh. Bibigyan ko na po. Lahat po sila bibigyan ko. Yayakitan ko po silang lahat. Manong Technique. Sumigaw yung ating may alaga kaming aso rito eh. Makulit. Ayan, may mga jacket na po silang lahat. Salamat po sa 6 million na nandito sa aking channel. Kala ko mamaya ka pa magising, Ate Sheila. Tinamantala ko lang kasi wala akong nakitang nagla-live sa tropa, kaya sabi ko subukan ko, kaya nagtatago lang ako. Ayan, kung hindi pa kayo dikit kay Sheila Miko, dikitan nyo na po yan. Legit na legit po. At saka huwag nyo pong i-skip yung harang niya. Kung po siya, monetized channel na po yan. Malapit na pong tagapayong na lang ako para ayoko na mahirap eh. Pag mayaman na si Ate May, magpapayong na lang ako. Batang Mindanao, bigyan po din po kita ng dalawang media. Batang Mindanao. Maraming salamat ulit sa mga nandiyan, nakabidya at saka sa kay Ate Michela, isang monetized channel. Oh,
Mamaya ka, mag-live ko ulit at sila. Batang Mindanao ito, hindi ko pa naibibigay sa'yo. Pero yung main channel ko, Batang Mindanao, lahat ng legit ko nakuha mo na nakadikit na sa iyo. Kaya ito, bibigay ko sa iyo. Kuha na lang, ninja na lang. Ayan, hindi masyado makita eh. Ate Sheila, mga isang oras lang yata ako kasi mamaya mamamalingki ako eh. Nag-try na ako kanina kaso hindi ko alam kung bakit nawala yung biglang nawala. Mga 30 minutes pa lang naman yan. Hindi ko na-i-appeal. Manong Teknik, kung Teknikulay, punta na ako sa bahay mo. Sige, punta lang kayo dyan. Mga legit po yan. Lahat po na nandito legit. Three five eight ka na, Batang Mindanao. Ngayon, bigyan ko pa kayo ng tigisan ni Manong Teknik, Batang Mindanao. Maraming salamat sa Teknikulay sa pag daan dito sa channel. 5 million na viewers. Maraming salamat po sa inyo lahat. Pasensya na kayo, hindi pa tayo sanay mag-live. Ayan si Ate Sheila, ang aking teacher Sheila. Sipag lang sa paggagala at sa pagdidikit. Lagi mong uunahan ang mga makikita mong legit para madali kang makakuha ng banana. Ito, bossing Manong Teknik. Pangalawa mo na to. Maraming salamat sa 4 million na nandito sa akin ngayon. Mahirap din pala maging LS kasi masakit sa lalamunan. Mark TV Vlog, hi, sabi ni Manong Teknik. Salamat po Manong Teknik. Taga Tagalabang ako, Tagalabang ako kung Teknikulay sa Muntinlupa. Pero sa labas po kami ng Monte. Meron po sa loob ng Monte, di kaya dito lang kami sa labas. Labas ng Monte. Kaya 383 ka na, Manong Teknik, 383 ka na. Bigyan natin ng isa pa si Batang Mindanao. Batang Mindanao.
Ayan, Batang Mindanao, pangalawa mo na rin to. Andiyan ka pa ba, Mark TV? Ay, salamat sa mga naglumulusob na yung mga ninja ni Ate Sheila. Maraming salamat sa suporta. Awa ko kung dikitan niya si Anthony ko Manong Technique kasi mga ninja lang po yan at saka si Anthony ko. Mga ninja ni Ate Sheila po yan. Huwag niyo pong didikitan. Ayan, Mark TV, dikitan mo si Ate Sheila po, huwag yung mga ninja niya. Dikitan mo yan, na legit yan. Huwag mong i-skip yung mga harang niya kasi monetize channel na yan si Ate Sheila. Ayan, okay na, Batang Mindanao. Saka Manong Technique, okay na, nakatig dalawa na kayo. Mate, binadikitan mo na po ba yung main channel ko? Basta huwag niyo lang didikitan tong Anthony ko at saka yung didikitan niyo po yung main channel niya, yung Sheila Miko. Huwag niyo skip yung harang ni Ate Sheila kasi monetize channel na yan at saka si Contact Nicolay, legit po yan na kung gusto niyo pong makarami ng isda, puntaan niyo po siya sa kanyang edit. Sali kayo daw sa mga parapol niya. Anong technique si Ate Sheila at saka si Contact Nicolay. Si marami mga tao yan sa mga edits nila. Batang Mindanao, tan na po ako sa iyo. Tutulog ka ulit, Ate Sheila. Mamaya si Ate Sheila mag-LS din yan. Punta kaya doon. Pero bago kayo pumunta ngayon, itikitan nyo muna siya, i-bill nyo para makita niya siya na nag-live na. Ano magla-live? Magla-live sa bahay mo. Mamaya magla-live siya Ate Sheila sa bahay niya. Kasi masipag yan. Isang araw magpapa-live din ako eh. Magpapahawakan ko rin yung bahay ko eh. Naiya kasi ako mag-ilis sa Ate Sheila eh. Baka magkasama-sama yung si Mami Hay minsan eh. Martibig, nakita na nga pala kita. Kalimutan ko, sorry. Ayan, may jacket ka na. Hindi kita yun si Sheila Miko at saka si Mami Hay Vlog. Yun, maraming tao rin yun. Sa hapon kasi nagla-live yun si Mami Hay. Curiously Eli, nagla-live din yun. Gina Lynn, mga yan, mga nagla-live yung mga yan.
Hanggang isang oras at sila kasi may gagawin na mamaya magluluto ako. Natutulog pa yung aking mga anakis. Misis ko naman na mamalingki. Maraming salamat sa 5 million na nakatambay dito sa aking channel. Sa aking LS, sa Contact Nicolay. Maraming salamat po, Manong Tiknik. Anthony ko. Siguro asawa mo to, Ate Sheila, yung pangalang Anthony, ano? Mart TV Vlog, maraming salamat. Ate Sheila Miko at saka sa mga naka-BG, maraming salamat po sa inyo. Batang Mindanao, maraming salamat sa iyo. Kala ko hindi na ako makakabalik eh. Sa mga hindi pa po nakakapag-thumbs dyan, huwag pong kalimutan ang thumbs up ni host. Kahit na medyo nahihiya pa, masasanay din. Miraflor de Monteverde, ayan, isa pang ninja ni Ate Sheila. Naglalabasan na. Ayan, nababalikan ka po niyan, Mark TV. Legit na legit yan si Ate May. Ate Sheila Miko. Kapag hindi ka binalikan, singilin mo doon sa kanyang ilis. Sila Miko Tamsak na po ako sa iyo, ma'am. Sabi ni Mark TV. Huwag niyo pong dinikitan niyan, Manong Teknik, si Miraflor de Monteverde. Isa rin po yan sa ninja. Isang ninja rin po yan. Warren ko, ayan, isa pa, ninja pa rin po yan, huwag niyo dinikitan. Kay Sheila Miko po yan, no, yan mga yan. Marami pong ninja yan. Kaya dalawin niyo po sa kanyang LS, ibibigay po sa inyo lahat yan. Paunti-unti. Maraming salamat po, Ate Sheila, sa pagtampay ng mga alaga mo dyan sa loob. Apat na alaga ko nakatampay sa iyo, Sheila Miko. Manong Teknik, Sheila Miko, puntahan kita ulit sa bahay mo. Oh, oo nga pala, galing ka na kagabi ron, no? Dito po gets yung ninja, no? Ano po yun? Yung Ninja Mark TV, yung ginagamit natin para sa mga, halimbawa, mag-play ka ng mga video mo kasi hindi pwedeng i-play yung video sa sarili pangalan. Saka yung Ninja po, ginagamit natin yan para tumulong sa mga maliliit pang bahay kagaya natin, maliliit na YouTuber. Yan ang ginagamit natin para makatulong. Kasi kung mga legit lang na yung tinatawag nating legit lang na account, kakaunti lang siguro, may hirapan pa yun makatapos. Kagaya ng binigay ko sa'yo na ilang ninja, yun, nakakatulong siya. Pero wala namang problema doon sa ninja eh. Basta ma'am po ba? Ano pong ibig sabihin, Mark TV? Yung ninja kasi, kine-create natin yan para makatulong tayo sa kapwa YouTuber na may win. Sa mga pagbibigay sa banana po. Sa kung magpi-play po tayo, halimbawa, magpi-play ka, marami kang gadget, magpi-play ka ng iyong video, hindi mo pwedeng gamitin yung account mo. Kailangan gumamit ka ng iba. Maraming salamat
7 million na viewers at saka sa 9 na thumbs up. Maraming salamat. Malaking bagay na po para sa akin yan kasi nagsisimula pa lang po ako mag-LS. Okay na po yan. Malaking bagay na po. Maraming salamat sa inyo lahat. Lalo na kay Ate Sheila May na malaki ng bahay at monetized channel na po siya. Kay Contic Nicolay, maraming salamat. Batang Mindanao, Manong Technique, saka kay Mart TV Vlog. Salamat po sa inyong lahat. $7 million subscriber, 7 million na viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Oy, alas 9 na, baka hindi tayo mabot na isang oras kasi kailangan natin magluto. May darating na, susunduin ko si Mrs. sa palengke kasi walang masakyan ngayon, bawal ang public transport, pati tricycle pinagpapawalan ng mga bumiyahe. Kailangan sunduin. Miraflor de Monteverde, 5 kami sa iyo. Ang dami naman ng lumusog. Maraming salamat, Contic Nicolay. Kung hindi niyo pa po dikit si Contic Nicolay, guys, legit na legit po yan at saka dalawin niyo po siya sa kanyang LS. Marami pong tao sila. Saka nagpaparapol po yan. BG mo na, kuya. May hatid lang. Sige, maraming salamat Contic Nicolay. Malaking bagay na po yung pag-BG. Salamat po. Ingat po kayo sa inyong pupuntahan. Lagi magsusuot po ng PPE para sa kaligtasan. Alam niyo naman po kung ano mga nangyayari ngayon. Huwag na natin banggitin pa tayo madali pa. Mas CPR. Ingat po kayo. Ingat po sa pag-atid. At mamaya, susundo na rin ako sa aking may bahay kasi namamalingki siya. Medyo mabigat yung pinamilikat. Kaya, sundo tayo. Mark TV, natikitan mo na po yung main channel ko. Maraming salamat po sa 8 million na nandyan sa aking nasa loob o nakatambay o bigit dyan sa aking business. Malaking bagay na po kahit na BGBT lang. Maraming salamat Ate Sheila nga pala doon sa walang sawang pagsuporta sa pag-play ng aking mga video. Maraming salamat po.
Sige, sige po, puntahan ko na po siya. Maraming salamat, Mark TV. Opo, yan po, puntahan niyo po yan. Pati, wag niyo pong kalilimutan si Ate Sheila Amigo. Mamaya po, mag-i-list po siya ng alas 10. Huwag niyo pong kalimutan, punta po kayo sa kanyang bahay. Magkita-kita po tayo doon. Ate Sheila, maraming salamat sa pag-play mo ng aking video. Banda jakita na kita, bakit mayroon ka namang hindi na jakitan? Ate Sheila, ninja mo rin ba yon? Sheila Miko po, okay, okay. Hindi ko nakita yung isang ko. Kuko yan, lalabas niya Ate Sheila, kuko. Batang Mindanao, Sheila Miko po, shout out sa iyo. Ate Sheila, shout out daw sabi ni Batang Mindanao, Sheila Miko po. Hi po new friends. Siam Channel. Hi po new friends here. Welcome po sa aking LS Siam Channel. Siam Channel. Welcome po, welcome, welcome. Legit po ba kayo? Kasi mayroong mga pumapasok na Sheila Miko, Batang Mindanao, hi, maya na lang ha. Punta ka Batang Mindanao sa kanya sa LS ni Ate Sheila, alas 10 siya magsisimula. Siam Channel, hi po, new friends here. Ayan, may bago sa Siam Channel, dikitan mo sila. Sila Batang Mindanao, mga legit yan. Si Ate Sheila Miko, legit po yan, legit yan na monetize channel. Huwag mong i-skip yung kanyang harang. Mamaya mayroon siyang LS alas 10. Punta sa kanya. Si Mark TV, ayan, Nikolai, Contic Nikolai, saka andyan marami sila Manong Teknik, Batang Mindanao. Ayan, dikitan mo yan. Sandali lang at ay blow. Sandali lang po, may gagawin lang po, sandali lang. Magdikitan muna po kayo dyan at meron lang tao, may bisita.
Yung aming border kasi nangingi ng tubig. Sa yan channel, nakita mo na po sila yung si Batang Mindanao, Smart TV, at saka si Sheila Miko. Monetize channel niya, wag mong skip ang kanyang harang. Mamaya, dalawin mo siya sa kanyang, punta ka sa kanyang LS mamaya alas 10. Si Mami Hey. Mami Hey Vlog, mamaya mga hapon siguro. Hindi ko alam kung minsan kasi gabi na kung mag-LS yun eh. Nakita nyo rin. Ito si Mami. Mami Hey Vlog. Puntaan nyo po yan. Legit na. Pag hindi po bumalik, singilin nyo sa kanyang chat, sa kanyang LS. Batang Mindanao. Noted po coming. Sabi ni Shayan Channel. Shayan Channel, nakita na kita. Ayan. Para sa susunod na magkita tayo dito sa aking LS, alam ko na nanggaling ka na rito. Shayan Channel, dikitan mo rin yung aking main channel. Bibigyan kita ng 2 ninja. Dagdag banana. Mamaya babalikan kita pagkatapos ng aking LS. Bibigyan kita ng 2 legit. Shayan Channel. Hello, sabi ni Manong Technique. Ayan, sa yan channel, nakikita mo rin yan si Manong Technica. Legit po yan. Isang mabait na lahat po yan na nandiyan na naka-blow sa yan channel. Lahat sila legit na legit. Pwede mo po siya hindi kita. Si Sheila Miko ang isang matulungin na monetize channel. Huwag niyo pong skip ang kanyang harang. Maraming salamat din po sa inyo, Manong Technique. Salamat po, maraming salamat po sa pagtambay at saka sa pag-BG-BG. So, yan channel, bibigyan na kita ngayon ng 2 at saka mamaya na yung aking main channel. Ito, ayan sa yan channel, legit to. Hindi. Nasa ibang bansa ka pala. Maraming Pilipina. Batang Libanese eh. Sorry. Meron lang ginagawa. Lahat na nga yan nag-ALS. Pwede mo silang dalawin sa kanilang dali lang tumatawag na aking asawa.
Salamat po sa mga nandito sa ngayon na 3 million viewers. Maraming salamat po sa mga naka-PG. Malaking bagay po yun na BG na po, okay na po sa akin eh. Masaya na po tayo dyan. Malaking tulong na po yan sa ating WH. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta sa ating live stream. Sa lahat po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana magkita-kita ulit po tayo. Huwag niyo pong kalilimutan pumunta sa live stream ni Ate Sheila Miko, sa ating mga kaibigan na nagla-live din po at dalaw-dalaw po tayo. Shahan Channel, Smart TV Vlog, sana po. Tinapos ko yung video, ang sisipag ng kasama mo maglinis. MRTV Vlog, Shahan Channel 10X. Miraflor de Monteverde, thumbs up na po ako sa iyo. Ay, Mark TV, wag mong pupuntahan si Miraflor. Ninja po yan ni Ate Sheila. Sheila Miko po ang puntahan niya, yung may channel niya po, Sheila Miko. Salamat po sa 2 million na viewers natin dito sa ating Elvis. Maraming salamat sa iyo. 2 minutes na lang po mag-end na tayo. Thirty seconds na lang po. 30 seconds. Kung sino man po hindi pa nakaka-thumbs dyan, thumbs up please. Habol. 30 minutes. 30 seconds pala.
Bye-bye po. Salamat. Bye-bye. Maraming salamat po sa mga dumaan sa aking channel at saka sa mga nag-thumbs up. Sa mga nag-video po, maraming salamat po. Huwag po kayo madadala. Salamat po. Good morning sa lahat. Good morning po sa lahat. Siyahan Channel, Mart TV, Sheila Miko, Contic Nicolai, at saka sa lahat-lahat po na tumalo dito sa aking channel. Salamat po sa inyo lahat. Isang oras at kalahati lang po tayo para po sa ating mga gawaing bahay. Nagluluto na po tayo habang hindi pagising yung aking mga kids na mga dambuhala na. Habang nandito tayo sa bahay, kailangan natin pagsilbihan. Kasi kapag nagtrabaho na naman tayo, wala na tayong oras. Pero makikita-kita pa rin tayo dito sa aking channel. Wala pong katapusan yan. Tuloy-tuloy lang po. Maraming salamat po sa 2 million na viewers. Maraming salamat po. At mag-i-end na po tayo. Salamat po sa inyo lahat.